Si Greg. Ah, Si Greg. Ano kaya makukuha ni Greg? Alin mo muna. Bigla ako na. Sarap. nalive pala po. Oy, shoutout sa inyo lahat dyan. Nandyan pala ka. Sino pumasok? Ibabasa tayo eh. Tagay. Ay, Sir Jaime Vera. Shout out. Si Jaime pala to. Sir Jamal Matamama. Shout out. Mabi TV in the house. Ay, Sir Jaime, shoutout po. Magandang tanghali po. Magandang hapon. Jamil Matamama, shoutout. Good afternoon po. Team Mayor, thank you. Loy, shout out. Ba't naka-English to? Yan. Sinabi mo ng taya. Kapag tayo mamaya na. Ready ko lang. Ano, hindi na masasawa na. Sir Jaime, thank you po. Miguel Charlotte Bobby TV, Team Boom. Pipino at Sausawan. Ano yan? Uy! Doon ka. Saan na sila? Doon ka. Naka-live ako. Saan na sila? Wala. Sa high school na? Oo, nandun na. Kala ko. Diyan pa rin eh. Diyan ka rin. Sabi ni Pepe, naglalaba ka raw. Pwede ka naman maglaba. Hindi ako marunong gamit yan.
Hindi ako nagbal, lagi si Pilar na buenas ako dyan. Ano na ako maglalaba? Ha? Susunod na ako maglalaba. Lagi nga ang labaan. Buhay abroad, shout out. Maraming salamat. Lin Ging. Lin Ging D, shout out. Ayan. Dali lang ano. Buhay abroad, sandali lang. Bibigyan ka ng jacket ni Sino? Waray. Ay, buhay abroad, shout out. Sino to, Ling? Kasi yung cellphone mo, pre, lagyan natin ng ano, yung subscriber mode. Wait lang. Ito? Chrome? Punta sa Chrome? Oo, sa Chrome. Will 808, shout out. Hi, Will, shout out. Magandang hapon, Will. Sa Chrome, sa Chrome. Shout out, Will. Boom. Kunin mo na yung short. Lane, shout out. Lane Jing, shout out sa'yo. May nakaready. May nakaready ka ni Mabi. Ay, buhay abroad, shout out po. Gandang tanghali. Nagluto pa ako ng ano mga kuwaray. Ay, nakano ko nga pala, no? Naka-YouTube studio ko nga pala, no? Ito sa Chrome. Mabak mo ba? Will, Sir Jaime, shout out. Jaime. Sabi ni Will ito it. Miguel, shout out Will from Sir Jaime. Ayan, dito yung Big Four ah. Sir Edo G at si Sangay Matthew nung wala. Big Four. Nagluto ako pakdol. Di mo ma-open pre yung ano mo, YouTube studio mo. Kailangan mo uninstall muna yung ano mo, yung apps mo. Tapos na. YouTube studio. Uninstall? Oh, uninstall mo muna kasi nakaganyan ka rin, no? Okay. Kailangan mo muna uninstall yung YouTube studio mo. Dito. Oh, Para makakonect ako. para maano natin. Sige nga. Kaya ano ko na lang yung mga Ba't ganun? Ganun pala. Ito. Ganun din sa akin eh. Kaya na-install ko rin yung sa akin eh. Ganun ba yun? There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The winds blow hard and gathered down below. My bully boys blow. Soon may the weathermen come to bring us sugar and tea and rum. Ba't parang ano to? Na. Shout out Rena Rose Mar. Shout out sa'yo, Rena Rose Mar. Willie 28, Sir Jaime Vera, thank you po. Thank you so much sa pagbisita. Yan pala dito mo siya ilalaro. Diyan mo siya lalagyan. Ano? Subscriber. For 1 minute. Pag nakasubscribe siya sa loob ng 1 minute, ibig sabihin, ano na, subscriber mo na siya. Pag gusto mong papagalan yung mga comment kasi di mo mabasa, masyado mabilis, dito mo siya i-adjust. Pwede mo siya i-adjust dyan. Diyan mo siya i-adjust. Tapos save mo lang. Yan, okay na. Naka-subscriber mode na yan. Ayan. Yan, oh. Dito mo siya titignan yung ganyan. Oh. Ayan. Okay na to. Oh, naka-subscriber Install ko mode. na yung ano. Ayan o, tingnan mo nakalagay o. Turn on subscriber mode only. Yan ako na siya. Okay na yan. Hindi, yung ano, yung install na ano. Huwag mo na ibalik yun kasi di mo rin magagamit eh. Okay. Diyan ka na magbubukas sa YouTube studio mo sa Chrome. YouTube Studio sa Chrome. Oo. Dito?
Ayun, dashboard mo. Oh. Hmm. Paano ko makikita yung ano ko, dollar sign? Lahat ng makikita, lahat ng gusto mo makita sa YouTube mo, diyan mo makikita. Nandito. Pero pwede pa rin i-upload. Ayan, ayan. Pwede mong i-download ulit yun. Ah, download na. Pero ako, ayoko na i-download kasi hindi gumagana. Hindi gumagana yung Yung YouTube Studio ngayon. pag dinownload yan. Pag dinownload mo yun, hindi mo na magagamit yung Chrome. Hindi na naman. Hindi mo magagalaw yung setting ng Chrome. Ay, Sir Edo G, andito na Big Four ah. Sir Edo G, andito. Sir Eric, oy, sinugod na naman tayo ng Team Mayor. Yeah. Maraming salamat po. Pahinga po tayo muna ngayon. Binisita ko ni Padi. Mabi TV. Shoutout muna sila Padi. Sir Eric, shoutout. Eric Lenjing. da Kuya. Si Eric da Kuya. Da Shoutout Kuya. mga mahal namin kaibigan. So, we're sa Team Mayor. Ito yung nilalagay natin na gulay. Mukhang mapupuno. Mabula, tanggalan ko yung Ito pala si Sir Edo G. Sir Dating dikit na pala to. Sir Edo, dating dikit. Sa Mabi TV. Team Boom. Sir Edo G, thank you po. Sir Eric. Eric, nandyan kami. Kapitana Mela. Sir Edo G, maraming salamat po. For viewers, thank you. Kumain ka na ba? Ha? Inom ka na. Oo. Wala na kong inom. Ano yun? Kumain na ako. Filipina, shoutout. Adventure, shoutout po. Wag po magparami. Oy, B-boy, boom. Rigor. Boy, Rigor. Nandito si Boss Rigor. Si Mabi, nagaya, naginom. Si Pade, pinaglalaban ni Pe. Naglalaban. Pinaglalaban, nag-inom. Wala pa nga, di mo umiinom. Yari ako nito mamaya. Rigor. Social drinking lang po kami. Oh. Ano binabalak nyo? Wala kaming binabalak. Tingnan mo naman ang pulutan namin. Minsan lang naman po ito, minsan lang. Pero di pa ako nainom. Baka mag-chat yung isa magpaglabahin ako eh. Brother, thank you. Thank you. Minsan mga mukha nyo. Ay, minsan lang talaga to, boy. Wala, drinking. Nga, Will. Mabi kasi. Kaya mi. Inaya ko mag-inom. Sir Jaime, thank you po. Nandito yung Big Four ah. Will! Let us drink, Will. Drinking water. Pero nakakalasing.
Si Raimi, ngayon lang po ito si Raimi. Sabaw pa lang talaga, panalo na. Bubog. Ang diba? Sir Jaime, thank you. Sana all may tagay. Oo, nagpainom si Mabi TV. Rest day po kasi, rest day. Tamang ano ngayon, Lunes ngayon si Jaime, kaya kailangan magpahinga rin. Tinatawagan ko nga si pobreng worker, baka pumunta rito eh. Kailangan i-treat ang sarili. Tawagan ko nga. Sir Jaime, shout out from Rigor. Tagal mag-upload ng ano ko. Mag-wifi ka kasi. Tol! Punta ka sa bahay. Punta ka. Saan? Bahay. Bawal naman sa akin yan. Itayo Hindi dyan. tagdagan. Bawal to. Ito, bawal din sa'yo. Stress na stress ka sa buhay mo. Naka-live pala ako. Sige, kung ayaw mo. Nag-awag kami. Umilag na naman sa tumura ko kagabi. Hi, Mitch. Shout out, Mitch. Hindi na kasi magtiwala. Nagaganunin ako. Yan na nga ni. Hindi mo akalain na gagawin sa'yo. Utang pa. Pala, ang dami na pala sabit dito. Na pala sa sapong. Hindi mo pala na ano yun. Hindi mo man lang na monitor. Hindi ko nga natunugan eh. Ang mga ganyan tao, palihim yun. Palihim yun ang gagawa ng tarantaduhan. Ay, Rigor, shout out. Ayaw mo? Sa inaya kita, baka sabihin mo na naman, hindi kita sinasabihan. Ayaw mo na. Muna ako dyan. Magaling na ba yan? Magaling na? Hindi pa rin. Minsan lang din naman ako mag-inom, son. Oo nga, minsan lang naman tayo mag-inom. Hindi naman tayo palagi nag-inom. Bawal tayo ng tol. Ha? Bawal. Si Rigor, tawa si Rigor. Grabe yung sabaw. Sabaw pa lang talaga pa di. Tol. Oo, ito yung kaldero. Sayang itong pansit na to. Baka kainin ito mga dati. Tatay Alex, shout out. Shoutout kay Alex. Wala kasi yung radyo. Kung may radyo lang sana, kanta sana tayo. Si ikaw operator ba? Naka-ano na? Naka-apply na? Hindi ko alam. Tinulungan natin ni ano yun. Yung project. Ikaw na. Sayang ang pera. Alam nila? Saan City? Patay mo yan? Ay, tayo, sarap.
7 viewers, thank you po. Naglo-loading kaya tapos mo na eh. Ha? May pa din. Pwede nga. Ano ba gamit ko? Wi-Fi naman. Pero okay na. Minsan lang naglo-loading. Mga bata, ito daming tinitira pagkain. Sa'yo na to, pre. Mayan ako. Iyan ka na? Hindi pa ako kumain. Hindi ko pa kumain. Pero kumain ako kanina. Baboy. Sir Jaime, thank you. Rigor, tara, samahan natin sila magtagay. Sabi ni Sir Jaime. Video lang ko, Mark. Sige, Loy, salamat. Sayang yung ano. Sir Jaime, pas ako. Wala akong pangtagay. Itong Alfonso, bigay ito ni ano? Ni Era Vlog. Ayaw pa ibigay ni Erap. Hindi ako pala inom eh. Ibigay ni Erap, ubos na. Yung sa'yo? Hindi ako gano'ng ginom. Doon, kaya ano, pero dinala kay project yun. Ay, dinala mo ba? Sa ano sana to? Sa birthday ko. Sa March Sino pa birthday mo? 19. March 19. March 19. Eh kaso, pumunta ka naman. Saan kayo pupunta? Saan? 19? Maya. Tigas-tigas pa yung ano. Laman. Ibig sabihin, wala ka din sa birthday mo. Dito ako. Ano ang pupunta? Wala nang pupunta. Hindi mo na ako alis. Anong araw yun? March 19. Ano yun? Nagbiyahe kaya. Huwebes. Huwebes. Wala akong biyahe.
Nag-mature ang mukha mo ah. Mukhang stress na stress ka sa ano ah, nangyayari sa buhay mo ah. Mark, paalala mo sa akin 5 days before or birthday para hindi ko makalimutan. Oh, si Raimi. Naalala ko sa'yo. March 19 po. Tagal pa naman. Papuntahin ko sila dito, sila ano, sila si Pesani, sila Tool Project. Maghahanda ako no, para dito na sa mga timbong. Si B-Boy, wag na. Kaya malayo naman si B-Boy. Hindi kasama si B-Boy, malayo eh. May sasahod man ako nung kasali ako sa team Don Celia. Magtatabi ako nun. Pang handa-handa. Kahit konti lang. Para ma-celebrate namin ang aking birthday. Happy birthday. Kailangan may speaker na ako nun. Sa TV. Ba't yan di mo pagawa? Kapagawa nga nito eh. Si Matsuki. Kaya yung gawin yan. Matski. Kaya di mo yata kilala yan, si Matsuki. Sir Harmay, thank you po. Maraming salamat. Hey Alex, thank you po. Ate Robin? Oh. Hindi yun. Ganun talaga pag mga senior, malabo na mata. Malabo na yung mata mo, hindi mo na nakikita yung halaga niya. Oy! Kaya, Yan. sagot ko, pulutan at inumin. Ayos, ayos. Sarami, thank you po. Ayos yun. Maraming salamat, Sir Jaime. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na kami. Sagot agad yung pulutan tsaka inumin. Oh, B-Boy, alam mo na. Hindi pa ako magbe-birthday. Mayroon na naka-ready. Sa bagay, mahina na naman tayo mag-inom. Sa totoo lang, mahina lang po kami mag-inom. Kami po ay ano lang talagang tamang kwentuhan lang. Tawang chill lang, no? Tamang chill lang. Yung iba kasi ginagawa nga rin, tubig yung alak eh. Mabibilang naman malakas uminom. Batang sama. Ay, dati, si Kuya Elmer. Lang Kuya Elmer, matibay yun. Lean and Ging pala to. Lean and Ging DIY. Oy, salamat po, Sir Jaime, sa blessing. Oh, may blessing agad, oh. Thank you po, Sir Jaime. Nagluluto ako ng pakdol. Hindi magkasya sa kaldero. Lean and Ging DIY. Di kita ha. Iwan ako ng baka sa'yo, Lean. Wala pala channel to si Sir Jaime, pre. Hindi mo pala ano yan? Di ba Support lang pala to si Sir Jaime. Sir Jaime? Sir Jaime, salamat sa pa-support niyo po ha. Ikaw lang ata hindi pinapasyalan yan. Hindi pa napapaliparan. Hindi pa yata ako napupuntahan niya, Sir. Pero Si Grace, napuntahan na yan. Si Sir Jaime, thank you po. Tamang kwentuhan lang. Opo, tamang kwentuhan lang, Sir Jaime. Maraming salamat sa blessing, Sir Jaime. Si Mabi TV pala to, Sir Jaime. Sir, Mabi TV po. Kagrupo namin sa Timbong. Minsan nagla-live din po yan. Hindi nyo lang po siguro napapansin yung live. Kasi si Grace, pinupuntahan niya si Tool Project. Si Kuya Elmer. Ha? Ipon. Mabi? Ipon sa CR ka mo. Sa CR lahat. Ano? Di mo kasya gagi. Nagbayad ako ng upa ng bahay, tsaka kuryente.
Kamusta pa di yung ano, na nasagi mong ano? Ayun, yung hulugan ko. Nagulugan? Nahulugan ko. Wala mo ano. Nakakadalawang kaltas na sa akin. Ha? Nakakadalawang kaltas na. Magkano hulog mo? 500. Kada buwan? Lingguan? Kada linggo, kada sahod. Lingguan ang sahod namin eh. Lingguan pala sahod mo? Oo. Ano pa dinadala mo doon? Pas? Mabi! Hoy, Hindi mo, kanina pa ako nagsabi sa'yo. ano ba yun? Dami kong tanong sa'yo, dami kong sinasabi kanina sa'yo eh. Dito, narinig pre, bingin na ako. Subscribe ko ngayon si Mabi TV. Sige, Sir Jaime, thank you so much po. Maraming salamat. Nagla-live po yan tuwing ano. Anong oras ka nagla-live to? Pati? Kung anong may sipan. Anong oras na masipan? Ano sinasabi mo pa, ano pare? Thank you po Sir Jaime. Salamat sa support. Ibon? Saan ako kuha ng ibon? Ipon, wala pa tayo ipon. Nagbayad ako ng ano, bahay, kaya kuryente. Eh si Airpat, wala trabaho si Airpat eh. Ano pinabiyahe mo? Pas? Nova Bloom, yung modern jeep. Yung mga ano ba yun? Yung mga aircon? Yung mga kulay puti, yung aircon. Yung minibus? Hindi. Modern jeep yun, no? Aircon. Parang minibus nga. Na-upload na ba yun ako? Sabi ko sa'yo, mag-connect ka sa wifi eh. Tignan ko muna. Para mabilis. Para mailapag ko. Naku, 17% Ginawa mo Premiere? Eh, pa lang. mag-connect ka nga sa wifi. Di ba nakakonect ka na sa akin? Sa amin? Ah. Utang na loob, oh. Papautang kita hanggang 1,000 lang kasi wala pa akong pera. Pwede na yun, wala akong karay-karay yun. Nag-ano ako eh, kaya ito, nagbabayad ako ng salamin nung nabangga ko eh. Hello host, oy. Ha? Johara, shoutout po. Oo. Ani, May nasagi akong shoutout. side mirror. Thumbs up doon. Kaya, wala tayong pera ngayon. Kaya guys, ha? Oo. Side mirror ng truck. Abala yun pag gumawa eh. Hindi ako makabiyahe. Sayang yung araw. Ganun din naman, tsaka kasalanan ko naman eh. 3,000. Oh, yung side mirror ng truck. Tsaka yung bintana nung unit ko. Kaya sana shoutout. Pinalitan mo na lang, bumili ka sa mga latag, naggawa sa latag yun. Ay, maghahanap pa ako ng side mirror. Bakit may dayuhan kayo dyan? Ingat kayo sa pinapapasok nyo. Oy, aray ko. Kaya okay na yun. May sinasabi si Kuya Sunny. Bagay, parang hindi ako. Bakit may dayuhin? Kayo dyan, ingat kayo sa pinasok nyo eh. Ano yun? Nananaginip pa yata to si Manoy. Ha? Nananaginip pa si Manoy.
Nananaginip mo. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya eh. Opo, sir. Sir Jaime, yan po yan. Opo. Comment ba si Sir Jaime? Ito bang... Lagay mo sa mirror yung sa MRT para mas tibay. Ito ba yung may team yung... Oh, yun po yun. Sir Jaime Vera. Ay, Ate Jill. Ate Brenda, Sir. Kunay Brenda. Shout out. Wala na, lasing na ako. Si Mark, ano pa, buhay pa. Ngayon na lang ulit ako nag-inom. Magmula nung galing dyan kala Manay. Gano'n ako rin. Ngayon lang din ako nag-inom. Magmula nung galing kami dyan sa inyo, Manay Brenda, ngayon lang ulit ako uminom. Manoy Sani. Punta ka na dito. Pali. Tayo muna tayo kaya. Sige, Manay Brenda, maraming salamat, Manay. Dito kasi si Amo. Ala ka pala Manoy eh. Si Amo. Si pwede. Si Daddy Art, mahilig manood ng mga video mo eh. Ewan ko lang kung nagko-comment yun. Hindi, wala akong nakikitang... Si Daddy Art, lagi nanonood ng video mo yun eh. Baba mo? Oo. Hindi siya nag-comment eh. Marami ang nanonood sa akin na na naka-subscribe lang sa akin. Hapon pa rin maali. Malay, magtaka ka pagka hindi kami nalasing. Bukali. Kaya muna tayo. Ito na, result ba? Ito may kanin. Ulam yata yan pa rin. Pasaway kaya bumili ako niyan para ulam natin. Ano pa pa ito? Gutom na ako. Ito. Tawag dito. Kapatid. Kain muna. Ito kanino? May Gcash ka ba, Mark? Bakit? May laman Gcash mo? Wala. Wala naman. Ito na si ano? Hiram yata siya eh. Sobrang marka. Hindi nga nangyayram sa akin yan. Nahiya sa akin. Yung fried yan. Ano ba ba? Oo. Pa-fried yung bukal na yan. Nahiya mo yung hiram sa akin. Baka di ko siya pahiramin. Hindi naman nagsasabi. Pag nagpadala kayo, sabihin mo rin na mandaan. Hindi ko nagpababayaan. Uy! Mukhang kain doon! Aba! Tara na! Kain tayo guys! Pwede! Aba! O tayo. Pinang ko yung bahaw kay Tasaya. Kahit pa tayo. Sa nung picture sa 12. Kahit mga alas 7 na tayo umalis sa umaga. Pobre worker. Iyan mo yung Gcash mo daw.
Send mo sa akin GS number mo. Ha? Hindi. Ito ba hiramin? Baka mamaya pansugal mo na naman. Pansugal mo lang. Pangsugal. Guys, kaya tayo guys. Puro ka sugal eh. Pahiramin ka daw ni Mabi. 1,000. Sako. Ako, bibigyan kita ng 500. Huwag mo nang bayaran. Huwag mo nang bayaran eh. Hindi ah. Pwede yun. Ano mo yung number mo, yung Gcash mo. Pang-scatter mo na naman ah. Mayos ka. Pag galing sa akin, swerte. Ano, pang-scatter? Swerte? Hmm. Wala mong swerte sa scatter. Ano yan? May parang may pattern yan na sinusundan eh. Okay lang katatama. Tamayin mo yun, masigas pa. Ano yung mga kasala? Hmm? Kumakain kami. Yan mo yung Gcash mo. Hmm. Kung may pang-scatter ha. Maraming Subscribe salamat sa Raimi. down. Taon-taon sa Mabi Raimi TV sa barbershop. Done watching. Barbershop. Taon-taon sa barbershop si Sir Raimi. Yung bayaran mo yung kay Mabi, yung ihiramin mo, yung sa akin wag na. Kain po tayo, sir. Super Yaya, shoutout. Kain tayo, kain. Hindi ko na nga lang yung sa'yo, 500. Pautang pa ha. 50,000 pinautang mo. Lipong din ulo mo, lipong eh. Sayang mo. Yan lang. Kumakain pa ako. Kasama pangalan? Uy, Lendy. Lendy Tambayan, shoutout. Sarap din eh, makikain. Oo, kamayan to, Lenly. Magulang pa. Lendy, kamusta puso mo? Okay naman. Yeah. Patayin mo na.
Wow. Sana all okay na. Buti na lang kumita ako kahapon. Paano ang puso ko? Sabi nila bawal daw kumanta pag kumakain. Bakit kaya? Set ko nga muna sa biyon. Andiyan ang pera mo, pwede? Ngayon mo pera mo si ano? Kasi ngayon mo pera mo si Obring Morpel? Tama. Kailangan Lenly, pakita mo hindi ka apektado. Ito man. Anong pangalan niyan, tol? Yung Gcash mo? Hindi na ba? Yeah. Number. Hindi ko alam ang pangalan. Kain po. Wala nang masasaya sa feeling niya. Marvin C. Marvin C. Wala nang masasaya pa sa feeling niya. Hindi rin daw. Siyempre, ibang usapan na yun pag ano. Pag dito lang sa mga live, usapang ano lang yan. Usapang tao lang yan. Yung ba magbigay? Ha? Yan. Alin? Papa-Gcash natin. Oo. Saan pa pwede? Dito, chat ko si Marin. Para, kala ko nga meron ka para di tayo lalabas eh. Hindi ako naglalagay ng laman sa Gcash. Apo, Ate Lenny, naging alternate ulit ang biyahe ko ngayon. Ewan ko lang bukas tsaka sa mga susunod na araw kasi nagpaalam ako eh. Nagpaalam ako mawala ako ng 12 tsaka 13 kaya baka dediretso yun yung biyahe ko. Company ba yun? Ha? Company? Alam ko isang tao lang. Ha? Alam ko sa tao lang. Hindi. Oo, malapit lang yan. Dito lang din yan. Kapitbahay lang din natin yan. Sa bagay, kapagod no. Uy, may date sila. Hindi, pupunta kami kila Greg. Dapat nung 8, in-adjust nila. Kaya ginawa na lang 13, 12, 13. Tapos ka na pa, Dick? Oh, wala na sa isip ko yung mga date na yan.
Oh, boys date. Mga Team Boom. Team Boom, tsaka Team Buang. Yung mga boys ng Team Boom, tsaka Team Buang. Hindi naman kami kumpleto. Ilan-ilan lang din kasi yung iba hindi rin naman available. So yung available lang, yun lang mga kasama. Tulad ako, syempre pag mga ganyang galaan, game ako dyan. Kaya binibigyan ko, kaya nagpaalam na ako. Mas maganda kasi yung marami ka nagiging kaibigan. Yes. Maraming opportunity makilalang tao. Hindi man tayo sikat sa YouTube, marami pa rin tayo kaibigan. Tama. Para may sabaw kita. Malay mo ikaw, available ka sa 12 tsaka 13. Oh. Kaya lang, wag ka na sumama. Babae ka eh. Puro kami mga barako din, wag na. Hindi ako papasamahin ng isa. Hindi ko may papangako mapoprotektahan kita, kaya wag ka na sumama. May pasok. Buti naman ito ka. Paano ka nag-enjoy sa buhay mo? Ayun lang, yung papunta-punta ka na ng Quiapo. Ganon. Chinatown. Dito lang ba yun sa Lili? Ha? Dito lang? Manila? Bulacan. Taga Bulacan ka, di ba, Tine? Bulacan ba o Novaliches din? O yun, yung pupuntahan namin, nature tripping yun, sa Calamba. Hindi, Mindiola. At taga Mindiola ka. Malapit lang pala. Malapit ka lang pala sa Blooming Treat. Sa Mindiola, doon madalas nagrarally, di ba? Kasi ang ano nun, Malacanang na eh. Ang tawid ng ilog nun, Malacanang na. Rally. Sa Mindiola. Kung pinupuntahan mo lang pala nung sa Novaliches, yung kumbento. Alam mo ba yung pati, yung kumbento rito? Muslim ba yun siya? Sa may sa may tawag dito. Imuta ka yung lugar na yun. Ito pala nagpupunta si Ate Lenny. Ha? Taga po ako, Sir Jaime, taga Bicol po ako. Catanduanes po, yung daanan po ng Bagyo. Taga ron po kami sa Catanduanes. At talaga? So hanggang ngayon nandun pa. Ba't tayo mong pasyalan? Pasyalan mo minsan. Tapos sama mo kami. Di ba sila takot sa lalaki? Minsan kasi parang nakaya humarap sa mga madre kaysa sa pare.
tutulong. Pagka ano, minsan ang hirap, ano, Nagpa, madre lang kasi sa Parañaque, meron akong, meron doon malapit sa City Hall, meron doon ano, parang dormitory ng mga ano, madre. Bihira ko lang makita yung mga madre na ano na lumalabas doon sa kumbento ay sa ano, sa dorm nila. Ako. Eh bihira ko rin naman sila makita sa simbahan. Sir Jaime, maraming salamat. Kayo po ba, Sir Jaime? Taga saan po kayo? Ako taga ano po taga Catanduanes. Pa-picture nga ako nito pala. Ha? Picture nga muna. Kasi hindi ko matandaan yung number. Zoom ko. Yan. Ay, mo na siya. Ay nga. Sabihin mo nga sa akin. Wait lang ha. Anong Mansi? Hindi, Marvin yan. Bakit Marvin man nakalagay man? Ano number? 09. Hindi, wag mo na isend. Ha? Wag mo na isend, basahin mo lang. Ano yung pasto niya. Hindi ka matandaan eh. 0994 94 073 073 3118. 3118. Oh, Ulitin mo nga. 0994 Oh. 073 3118. Check ako. Ano yung kawan? 118. Mar. Well, here we Wait, are. waiting mo lang sa kay ano, Tolpo Bre. Yung pera. I guess it must be fate to try it on my own. If the side we know. Kano kaya ba? Sir Jaime, thank you po. Maraming salamat. Late ako. Magkasunod lang ang bayan namin ni B-Boy, Mark at ako. Oh, magkakasunod lang kami yan. Taga ano siya eh, taga Abuyog. Taga Leyte. Abuyog ba yun? Abuyog na. Sir Jaime, taga Leyte yan. Pero si Mabi marunong na magwaray. Marunong ka magwaray di ba, Mabi? Nakaintindi. Nakaintindi lang. Nakaintindi lang, pero di masyado makapagwaray. Hala, Sir Jaime. Uy, bakit Lenny? Taga Leyte ka rin ba? Lenny, may kilala ko talagtag. Ano yun? May tumawag? Send na pala. Kinakabahan ako. Ba't ka kinakabahan, Lenny? Ang boy pa naman si Ryan. Gago sinabi. Uy, Ron's Life. Andiyan pala si Ron's Life, oh. Mari ako ito. Si Mark, Jowaray TV. Ron's Life, shout out.
Ah, first love mo talaga? Uy! First love never die. Si Rose Life, nagla-live to madaling araw eh. Kaya lang minsan di na ako nagko-comment. Oo, di na ako nagko-comment minsan. Marami naman siyang bisita eh. Hi, Ron's Live. Hello. Pugi ni Lahat ng gamit Mabi. niya nakatago pa rin. Ganun. Pugi ni Mabi talaga. Eh, uy, alam mo ba ano, Rose Life? Ay, Rose Life ni ano, Tinendi. Yung first love ko rin Hi. noon, lahat ng mga sulat niya sa akin, nakatago pa yon. Oo. Yung mga gamit, yung mga binigay kong mga ano, nakatago pa lahat yun. Pero nung, syempre nag-break kami, nagkaroon ako ng ibang karelasyon. Nung nagkaroon ako ng ibang karelasyon, ipinasunog niya sa akin lahat yun. Ipinasunog sa akin lahat. So, yung first love ko, wala na, naabo na yung mga memories, yung mga alaala. Ate Oni, shoutout po. Oni B, shoutout po. Eh, napapakwento tuloy ako eh. Sabi sa inyo, wag yung painumin, napapakwento ako eh. Lasing na si Mabi. Bakit ganon? Eh, syempre. Hello din po, Ate Oni. Alaala ng lumipas. Eh, si Lendy po kasi, Ate Oni, sabi niya daw kasi first love niya yun si ano. Eh, ito tuloy, nakwento ko tuloy first love ko rin. Milagros Flores, hello. Hello po. Good afternoon, Mark Joe, Waray, Dan, thumbs up. Hello po. Alin, nag-ano kami? Shot ba? Nag-inom kami ni Tolman. Ganun pala yun, may mga tao pala na ganun. TV. Wala kaming tinda ngayon, wala siyang biyahe. Joe, Waray, ay. Hello po. Then, nandito po kami sa bahay ni Mark Jowaray, Ate Oni. Alam niyo ba si Mark Jowaray? Katukayo ko rin yan. Ang first name ko rin ay Mark. Mark Hernandez Jr. Nagkakatalo lang kami sa second name. Ay, wala naman po. Ano lang po ito? Chill-chill lang. Ano lang po? Kwentuhan lang po. Inom ano lang to, inom mamaya lasing yan, lasing. Ate Oni, ano lang naman po yun. Naalala lang pero hindi na mahal. Pero hindi na ako apektado kahit na maalala ko yun. Ako kasi mapagtago sa gamit kahit ilang dekada meron ako. Ah, talaga? Pwede ka pala maging antique collector. Alam mo ba, dati ginawa ko yan nung high school ako. Antique collector din ako. Oo. Ang ginagawa ko, yung antique, nilalagay ko sa plastic, binabaon ko, nilalagay ko sa bag ng classmate ko. Para pagbukas ng classmate ko ng bag niya, ayo, puro antique. Oy, may antique rin talaga, ha? Tunay na antique, ha? Lagam yun. Ayun, sin. Anong Usman? Kwento ni Manda sa Teka lang, nakatago eh. Isa kasi binubuksan ni Daddy to eh. Pag nakita niya may pera, kunyari wala pera siya eh. Yung pala mas marami siyang pera sa akin. Meron tayong pagbibigyan ng aming... Ay, pinahiram pala ni Mabi TV si Tol, pobreng worker. Okay. Sa akin naman mga kore, 500, bibigay ko lang. Kasi nakatulong din naman sa atin yan si pobreng worker mga kore. Kasi siyempre vlogger kami. Ito, vlog natin. Ibigay ko ito kayo. Oo, meron. Lenny, kilala mo ba si Kuya Noli? Vlog. Kamasur, talagtag apelido niya. Kasi sa akin, Miss Oni, mabait. Kaya naalala ko, mabait. Eh, ano nangyari kung mabait? Bigay nga ako kaya. Kay Jenna.
Pero may naalala pa kayo ex nyo na di nyo nakalimutan. Nagpa-Gcash ako sa kanya. Sabi ko, bibigay ko na lang sa'yo. Ganun ba? Hindi, yung ex ko mabait din yun. Mabait yun pagtulog. Alam, malaki pamilya nila. Baka ayaw ko malaman. Ayun! Pag nalaman mo, paano kung balikan ka ng ex mo, Ate Lenny? Ito, halimbawa, halimbawa, nagkasalubong kayo sa kalsada, tapos pareho kayong available. Oh, may chance pa ba na magkabalikan kayo? Pag wala na kwenta, kalimutan na. Hala ka, sabi sa Raime. Bata pa kasi nun, Mavi, 16 ako, 18 siya. Bali, naghiwalay kami for good study, first muna. So pwede nga kayo magkabalikan kung ganun. Wow, napakaganda ng love story na yun, ha? Oo, napakaganda ng love story yun pag nagkataon. Pag pwede, pag mabait, pwede balikan. Ay, oo. Pero naman kasi paghihiwalay na naghiwalay lang kayo dahil sa inuna nyo yung future nyo, inuna nyo yung mga pag-aaral, studies, di ba? Kung naghiwalay kayo dahil sa cheating, dahil sa mga panloloko, ba't mo pababalikan? Once na niloko ka na ng una, sigurado yan, may pangalawa yan. Dahil walang number 1 kung walang number 2. Kaya dapat, pag niloko ka na ng una, huwag mo nang balikan. Tignan mo sila, ako. Saka Onimig, after 29 years, naging sila let. Talaga? Wow, congrats. High school ako, college siya nun. Oo. Malay mo naman. Yung pala, pag nagkita ulit kayo. Oh. Kasi nung high school ako, puro puppy love lang. Nung high school ako. Ay, shout out for viewers. Puppy love lang. So, yung wala tayong video, Harap sana magkanta. Ha? Harap sana magkanta. Wala speaker. Pero sa mayroon na yan. Kay Oni +1 po ako sa iyo, +1. Si Aiko, tsaka si One Mig. Si One Mig Bondok. Si yan? Si Rick. Follow ka. Malapit ba bahay? Ate Oni, ano po? Jowaray. 1 kilometer po, layo ng bahay ko kila Mark Jo. Kaya pa rin. Sa'yo? Lasing ka na? Lasing ka na? Hindi ako eh. Sir Jaime, kilala ko po yan. Kilala yan ni Mark. Yan si Kuya Pati Oni, ganun niya. Vlogger yan, Team Power. Sakto naman si Mark pahinga din pala. So, yun, nagpangabot kami. Kaya ito. wala siyang channel, Ate Lenny. Wala pong channel si Sir Jaime Vera. Ano lang yan, na supporter ng yan. Ng Team Pahuway at sumusuporta sa Team Boom sa amin. Yan yung for Big 4 ko. Willie 28,
Isang kay Matthew, Sir Jaime at si Sir Ido G. Pupogi daw tayong dalawa. Eh, baka lasing yata sila, Mark. Baka sila ang lasing. Ano daw? Pahinga si Waray pag pag Monday. Oh, ayun, baka siyang maging daan, Lenly. Baka yan na yung hinihintay mong Baka yan yung hinihintay mong sign. Sign para sa yung tawag dito, para sa yung forever. Sa inyo guys, yung iniinom namin 250 liters lang 250 liters lang yata to. Hindi pa namin maubos. Ilang liters ba to? Oh, wala na, di ko na mabasa. Oo, baka siya ulit. Eh, malay mo naman kung wala, di ba? Huwag mo muna kukontrahin kasi si Lenny, kinikontra ka agad. Huwag mo muna kontrahin. Gusto mo pa ba siya? Lenny, if ever someday magkatagpo kayo landas. Kasi sa akin man mangyari yon yung first girlfriend ko, di ba? First love ko pala, first love. Hindi pala first girlfriend. Iba kasi first girlfriend sa first love eh. Marami nang nangyaring nagkapamilya like Aiko and Manmig, naghiwalay sila pero ngayon sila ulit. Why not? Nagigising naman ulit ng puso. Ay, nagising! Mag-vlog ka na, Sir Jaime. Nako, lalo lang pag nag-vlog si Sir Jaime, abangan natin. Pag tinadhana, magiging kayo. Oh, tama. Pag tinadhana, magiging kayo kahit sino pumigil. Ay, sige po, Ate Oni. Good night po. Maraming salamat po sa pakikipagkulitan. Ingat po kayo dyan sa Canada. Tama ba, Canada ba? Baka may lasing na ako. Hindi ko alam kung saan yan. Sige po, Ate Oni. Good night po. Maraming salamat. Alam mo ba, Ate Lenly? Ako, bago ako pumasok sa relationship ulit, 1 year and a half. 1 year and a half muna ako tawag ito? Nagpagaling ng sugat. 1 year and a half muna. Tapos, mga 5 months,
After 5 months yan, nag-ano na ako, nagsisearch na ako ng ano ba, yung tatanggap sa akin. At eto nga, syempre, nung dumating sa buhay ko si The Jenny Official, siguro, sabi ko, baka siya nga. Oh, sabi ko, try ko. So, we met online. We met online. So, naisip ko, pwede pala yun na online. Online muna, tapos magkakaalaman talaga yan pagka nagkita na kami. Yung Oni, lagi po kayo mag-iingat dyan sa Canada, ha? Malakas pa rin ba ngayon dyan? Ang hirap pa naman kumilos pag sobrang lamig. Yung tipong, parang ayaw mo nang magtanggal ng tulakbong sa ulo mo sa sobrang lamig. Nakilala ko first love ko through phone. Ah, talaga? Sa phone lang kayo nagkakilala. Ano ba to? Ah, paano na pala? Tagsibol na pala. Umabol pa si Sony. So, tinanong ko kasi kaya umabol eh. Dito na sila sa sa gilid ng simbahan. Sa gilid na sila ng simbahan ng Novaliches. Ako, doon pa ako sa Villarreal. Sa may tapat ng Nitang. Anong question? Question, bago i-sleep. Kayong mga lalaki ba after breakup, madali kayong makalimot? Depende. Kung may mga lalaki na madaling makalimot, lalo na yung mga cheater. Ang mga cheater kasi na lalaki, madaling makalimot yan. Once na nakakita yan ng possible na pwede niyang diskartehan ulit, makakalimutan niya na kagad yung past niya. Past relationship niya. Minsan magpapa-victim pa nga yan eh. Magpapa-victim effect minsan. Yung mga cheater, ganun. Pero yung mga tulad ko na hindi naman din cheater, Hindi makakalimot pag magaling. year yan bago makalimot. Tulad ng last relationship ko, 1 year and a half bago ko nakapag-move on. Ayan. Makakatulog na si Ate Oni, nasagot ko na. Sinagot ko na. Totoo, Mabi, parang baliwala. Tama. Pag yung mga cheater talaga, parang baliwala lang yan. Tatawanan ka lang yan. Para lang yan nagpalit ng damit. Pero syempre ako, hindi ko sinasabi, hindi ako nagmamalinis, pero talagang, hindi naman ako cheater kasi. So matagal ako nakamove on. Matagal. 1 year and a half. Meron pa nga sinasabi dati na yung 3 months gap. Pagkatapos ng breakup ko, tsaka pala pwede girlfriend pagka after 3 months. Sa mga cheater, 1 linggo lang, meron na ulit yan.
Sleep well, sis Oni. Ma'am Oni, thank you so much po. Hi viewers, thank you. Ikaw makakasagot niyan, Lendy. Ikaw mismo sa sarili mo makakasagot niyan kung bakit ka naka-encounter ng mga babaero. Babaero, aray ko. Walang contentment. Likewise, sis Oni. Thank Lenly. Siguro naman Yeah. this time meron ka na content, makakakuha ka na ng may contentment. As the times goes by, yan, hindi tayo makakita ng mga meron ng contentment sa buhay. Kaya nga ako di ko alam sa kanila, sa galing magdala, di mo akalain. Ganito lang yan, Lenly. Kaya ka nagkakatagpo ng mga babaero para may Pastor. para may idea ka na pag magbo-boyfriend ka ulit, alam mo na yung mga diskarte ng mga babaero. So hindi ka na ulit mabibiktima pa ng magiging karelasyon mo. Ang kailangan mong gawin, utak muna bago puso. Yup. Oh, yung mga nabibiktima ng mga babaero, utak muna bago puso. Sige na, mauna ka na kay Lord. Sabi niya, kay Lord na lang tayo. Sige na, mauna ka na muna kay Lord. Okay pa kami dito. Sabay. Siya ka magbibigay. Akala ko naman, pupunta na tayo kay Lord eh. Kala namin, andun ka na. Si Raime. Tawa-tawa si Raime. Si Raime Vera, thank you po. Si Raime di pa nakapunta sa live ko to. Siguro, pag nakapunta sa live ko to, magkakandaihi to sa kakatawa. Lalo pag nakasama ko yung partner ko, ang syunga. Nako! Kaya si Raime, pag nagpunta ka sa live ko, magbawal ka ng pasensya. Baka may mabusa ka ng pasensya sa amin. Pwede rin, bakit naman hindi? Masarap sa feeling ni Lord. Oo, masarap sa feeling ni Lord. Pero, hindi pa tapos ang mission ko rito sa mundo. Sanay ako dyan, Mabi. Ay, mabuti naman sa Raime. Nako. Panigurado, kahit konti lang tayo sa live ko, mag-i-enjoy ka. Si Sapolsky, makulit yun. Sinabi mo pa. Buti nga wala dito eh. Hindi, di papasok dito yun kasi busy yun eh. Pag sinabi ko pumasok dito, papasok yun. Pero pag di ko sinabi, di niya alam, di niya malalaman. Lalo palabas sa comment. Ay, si Raime, sana one time pagka nag-live ako ng rest day ko, punta po kayo para makilala nyo rin yung aking mga ibang kaibigan. Mababait po yung mga kaibigan ko, hindi po sila nangangagat. Uy, alam nyo ba? Ito na naman, ikukwento na naman ako. Happy lang ba? Lalo na pagpalaban sa comment. Kilatisin ko muna. Baka mapikon.
Sige, Sir Jaime. Sige, Sir Jaime. Salamat po. Na-imagine ko yung na-imagine ko yung mukha ni Sapolsky pagka nandun kay Sir. Hindi naman po mga kunin yun. Talagang pag kayo nakita niyang makulit din, nako, may pagkulitan na yun. Pwede, tol. Kuha mo na? Tagal mo naman. Wow. Tita Au, shout out. Saging kamay sa kamatis pero puso ko sa inyo nakaboto sila namumuhay pero ramdamang ligaya kapag napangiti ko kayo sa bawat palabas ko mga Mama Danas Vlog, shout out. Pero po ba Sir Jaime? Naku, mas matanda po pala kayo sa akin sa YT. Tita Au, Miguel, shout out from Sir Jaime Barra. Mama Danas Vlog, shout out Tusok Dan. Ako po Sir Jaime, since 2017 po, nag-YT na po ako. Pero kayo, mas matagal pa po kayo sa akin pala. Ilan taon na? Pulutan ba 13 yan? years? Tagal na, no? Pulutan ba yan? Yoko. Uy, titaw! Ito, napapasyal ho kay Mark Joray TV eh. Nag-aya si Mabi. Dito magkalapit lang kami dyan titaw, sa silang. Kami sa silang, sila sa sa Indang. Nagkita kami kanina ni Tita Au sa live ni Tate Robin. Hindi na nga napapasyal si Tate Robin dito. Busy yata yun. Pero may ba sama ba yun? Hindi ko nga alam. Parang yun natin. Kasama yung si PRN. Webis clearance naman yun eh. Kaya mo na Tita Au, mas-CPR. Kanta ko to. Kanta ko to Tita Au, yung inano ko, yung pinapatugtog. Yes, Sir Jaime Barra, salamat ulit. May bayong na puno ng kwento, gulay, prutas, pati munting sikreto. Habang nag-aayos ako ng pwesto, binabali ko kayo parang tropa ko mismo mga kawaray. Sa biyahe, sa simpleng araw, gagawin natin special. Masarap yung pipino with Tita Au, subscribe na kita ngayon. Thank you, Sir Jaime. Notice, ano ni Nasa Robin? Robin, Gumano. Mumulo yung chan ko. Bakit yung sa kinain kong kanin? Baho kasi yun. Salamat Sir Jaime Vera. Ha? Na-receive ko na. ito. Huwag mo pang scatter ha. Bakit pang scatter mo na naman? Tirado rin kita. Ay, Sir Polikit! Sir Will Polikit, hello! Good evening. Good evening. Good afternoon. Dito si Sir Polikit.
Hello po, maraming salamat po. Shout out Mark. Hello sir. Sir Rowell Poliki, thank you so much po. Salamat po sa pagpasyal. Salamat po sa ano, so Ang dami ng mga kauti Tate Robin. Di ba kayo friend sa ano, Facebook? Ano ba ito? Ito ba yan? Hindi yan. Anong profile pic niya? Ginagamit yun. Sir Rowell Poliki, thank you so much po. Thank you so much. Salamat sa pagpasyal. Ano na yan? Aw. Oh, yan o. Nakikinig. Yan o. Ayan o. Ay, Sol! Kaya, Welcome din po. sige, sige. Oh, sino? Sino sa akin, huwag mo na bayaran. Pag-scatter mo yun. Pag binayaran mo, huwag mo susubrahan na, 2,000 lang. Yep. Pautang pa mo, ha? Hindi na. Gusti ka. Learn pa ba yun? 50,000 na wala sa'yo? Subscribe down, Tita Aw. Eh, nakapkarin niya yung ano ko. Tignan ko nga muna. Sige na, sige na. Ingat, ingat. Naku, 39% pa lang. Ay, abuti na ng oras, 39% pa rin. Ikaw mag-live pa di? Ito na, sa bahay na. Hi, Tol Project, shout out. Sir Jaime Bira, boom, from Project. Salamat po. Project, from Titaw. Guys, si Pubring Worker, na-scam. 50,000 pinautang doon pare ngayon. Nga, na-stress ang loko. Kawawa naman. Manoy Project, shout out. Oy Manoy, ano ba? Eh kami nagpupulong ni Mark Ju eh. Pupunta ka ba? Sasama ka ba sa amin? Oo, Titaw, 50,000. Pinahiram niya doon sa kumpare niya. Tinakbuhan, hindi na nagpakita. Sasama ka ba sa amin, ano? Manoy Project. Ang Team Boom lagi naluloko. Ako kasi naloko rin ako 5,000. Doon naman sa nagtitinda sa akin. Sa Kalamba lang naman yun. Project 89, Miguel of shout out. Andyan ba? Sa Kalamba lang yun, Manoy Si Project. Tol Marvin. Wala Tol Project, andun sa kanila. Pinaanuhan lang namin. Pinahiram ni Tol Mapi ng Tita Mami, 1,000. shout out. Tapos binigyan ko ng 500. Sa ano tayo, Alex? 12 ng umaga. Ay, Uwi shout tayo, Mark, 13 ng Mapi. gabi. Tita Mami, hello. Para makakapasok tayo. Hindi ako sure, Manoy. Okay lang yung Tol Project. Doy Jerry, shouty, sabi ni Tita Mami. Shoutout po, Tita Mami, ha? Wala kami video okay dito. Kung may video okay sana, ganta na kami sama ni Mami. Malamang, tulog na kayo lahat. Sabay alisan. Sabi na, papangit ang boses sa mga nila. Joke lang. Umutaasan. Ha? Umutaasan. Tatas ba yun? Sige, hindi ako sanay mag-inom ng gano'n. Dito lang ako pala inom. Hindi rin naman ako pala inom. Tagayan nyo na lang ako. Sige, Tol Project. Nagaya kasi si Mabi TV na mag-inom. May dalawa pa ako doon na Alfonso. Binigay na sa akin ni Tol Erap. Gift sa amin ng Christmas. Kaya ngayon, hanggang ngayon, hindi ko pa naiinom. Makikita nyo talagang hindi pala inom si Waray. Hanap buhay talagang inaatupan. Opo, Tita Mami, day off. Hindi up nyo? Opo, Tita Mami. Pinaglalabang ako ng isa eh. Dumating si Mabi. Wala mo nalaba. Oh, dahil ka. Parang gusto kong dumaan dyan mamaya. Ano ka? Dahil ka muna, Project. Manoy. Kaso wala na kami noon. 2:00 pa lang.
Maaga pa eh. Ngayon ka na dumaan. Pag dumaan ka dito Alas City, wala na kami dun. Tulog na. Wala, tulog na kami nun. Baka alas 5, wala na kami. Sa birthday ko na lang, Tool Project sa March 19. May si Sir Jaime Vera, may Sagot na daw ni Sir sagot Jaime. ni Sir Jaime yung pulutan tsaka inumin. Kaya pumunta kayo rito. Webes yun. March 19. Sakto, wala akong biyahe nun. Oo. Sakto rin, matumal din yun. Salamat sa inyong dalawa, Tol. Mabi, Tol Mark, Jo, di na kasi ako sanay walang pera kaya stress pa rin ako. Ganyan ngayon. Buti na lang ako, sanay ako walang pera. Ako di rin ako sanay, Tol, na pa din, nang walang pera. Hindi ka rin sanay. Parang dahil pag nandito sa Manila, parang pakiramdam ko. Para di ka mabubuhay pag wala kang pera dito. Pulubi No? ako rito. Ako, Padis, hindi sa pagyayabang. Dito sa Manila, mabuhay ako kahit wala akong pera dito. Dumating ako dito pa din noong 2007 yata eh. May baon lang akong pera, di ako nagpapaubos, lagi ako nagtitira 1,000. Lagi may naman yung ko. Sabi Mahirap, kasi yun parang nung bago tayo napulubi magkakilala. dito, wala. Kahit singkunduling, wala akong kalaman-laman sana ko sa wallet ko. Okay, Tol Project, big love shout out. Sabi ni Pobreng Worker. Yan, si Pobreng Worker guys, mabait yan, nagpautang ng 50,000 pesos. Ngayon, na-scam. Aray ko. Hindi, baka naman yung pinahiram niya, baka bumabelo lang. Ano binubelo? Bumelo mo, umalis. Bumelo, tinakasan niya eh. Sabong pa more. Yun lang. Sherman ang katapusan na babayaran ko kayo. Huwag ka mag-alala. Si mabilang bayaran mo sa akin, wag na. Nakatulong ka rin naman sa akin. Huwag mo isipin kung kailan mo mababayaran, pobre. Isipin Pag mo, nakaluwag ka na, tsaka mo na lang isipin. Tsaka mo na lang Mark and Mabi, out muna ako. Sige po, Sir Jaime Vera, ingat po kayo. Maraming salamat po sa Sir support. Jaime, salamat po. Bye-bye. Salamat po sa support sa Ingat Team po Boom. kayo. Ingat po kayo lagi. Pinakulog. Tita, Mami, shout out. Pobreng Worker, di ka na nag-iisa. Oh. Matulungin yan si Pobreng Worker mga kawaray. Si Pobreng Worker, pag may pera yan, hindi madamot yan. Kala mo galante yan pag nasa inuman. Kahit di uminom. Nung pumunta ako kay Tool Project, grabe yung bumili yan. Kahit dito sa bahay, nung pumunta yan nung kailan ba tayo nung punta sa December ba yan? November. December yan? December 14, pumunta yan dito. Ilang araw dito sa bahay yan, ang laki ng ginastos yan ng Tool Pobreng Worker. Mga kulang-kulang 12 mil yata. Saka inom, lakas kasi uminom si Kuya Elmer. Si Kuya Elmer, pinainom namin Red Doors. Abang tibay. Kami suko Ingat po kayo, Sir Jaime. suko na kami lahat. Si Sir Kuya Elmer hindi pa. Ang laki ng bodega rin eh, Kuya Elmer eh. Tibay mo. Sarap kayo naman si Kuya Elmer eh. Ayan, dalawa sila matibay. Bye Sir Jaime from Tita Mami. Salamat po Tita Mami. Bye everyone. Sige po Sir Jaime Vera, ingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa pakulay at Hoy, Chris Motovlog, shout out. Tol Chris, thank you. Kumusta ka Tol Chris? Timbuli, salamat po. Pumasyal dito si Tita Awa at si Tol Chris. Ang lalaki ba naman ni Kuya Elmer? Oo, Tita Mami, ang lakas uminom ni Kuya Elmer. Uno, pagdating nun dito, nagiinom na kami ni Tol Mabi. Ni Tol Pobreng Worker, kami dalawa nun. Tapos lumabas kami kumain. Tapos dumating sila. Grabe. Sabi ko, hindi natin matatawag. Bahala kayo di mag-inom. Yan, si Mabi, tsaka si Kuya Elmer ang nagtuloy. Mega love shout out Tol Chris. Busy lang Tol, nasa work. Sige lang Tol. Maraming salamat. Tagay ta. Inom tayo ng galing kay Air Up Vlog.
Si Faye tsaka si Mark dyan, nasa ano sila sa school. Ah, muso. Ano yung titaw, muso? Wala kang premier titaw. Titaw, may premier po kayo. Yung premiere ko na, yung i-upload yung premiere, para mamaya alas 4, alas 2 na hanggang ngayon, ano pa lang, 40% pa lang. Ay, ano, Di pa na-upload? hindi pa. Gano'n ka nga sa wifi. Para mabilis. Saglit lang yan. 13 minutes Oh, lang. 43 pa lang, oh. Meron maya 8 p.m. Kaya pa ba? Ano ba wifi dito? Try ko nga. Nakakunik ka sa akin ah. Oh, isa yata yun. Ito yun, ang bano ba yun? Waray. Alright. Wala eh. Nagpalit yata ng password eh. Hindi ko alam kung anong pangalan. Yun o, nakakunik ka na. Tingnan natin kung Tita, bibilis. miss you. Sinsya na hindi na ako nakakapag-sok sa mga live niyo. Na mong problema lang kasi ako. Pobreng worker, anyari. 50,000 Tita Aw. Nabudol siya ng kumpare niyang ator. Mahirap talaga magtiwala sa pera. Sinabihan ko na siya noon. Tol, bakit pinapahiram mo yung pera mo na ganun kalaki? Sabi, hindi, tol, mabait naman yan. Sabi ko sa kanya, ibangko mo yan. Ayaw mo sa bangko, magawa ka ng bank account. Ayaw daw niya. Tiwala naman daw siya ron. Ano ngayon? Wala na. Sayang yun, laki nun. Kaya stress na yung mukha niya. Stress na stress. Tinakasan kasi ako ng utang sa akin ng 50k. Ano niya ngayon, wallet, walang kalaman-laman. Paglasing na, magsiuwian na. Ay, Manoy Sani. Manoy Sani. Kuya Sani, hindi Lasing kami pa, malasing. Kaya sa March 19, ay, Manoy Sani. Pumunta ka. Meron tayong Yun, pwede na. Salamat yung gusto lagyan ng ads. pa-blatter mo, pwede yan. Kasuhan parang large stapa. Na yata yun na. Stapa yung Tita Aw. Tita Aw, Miguel shoutout po. Sunny Sen. Tita Mami, dubli karma. Aabutin nun ng scam sa'yo, pobreng worker. At more blessings sa'yo. Tita Aw. Tita Mami. Anong meron? Si pobreng worker, hindi mo ba alam? Ang laki ang nawala sa kanya. 50,000, Kuya Sunny. Na scam. Nag-file na po ako ng blatter sa barangay namin. May galaw shoutout po, host. Hoy, Tatay Robin, shoutout. Tita Mami, may galaw shoutout from Kuya San. Tuloy lang ang buhay. Kikitain mo pa yan. Kikitain mo pa yun. Yun nga po, Tita. Kikitain pa naman yun. Kaso lang, masakit din yun. Kasi ako, 5,000 nga lang. Na-stress din ako eh. Yung sinahod ko sa YouTube, nadali ako dun sa pinatinda ko na tao na hindi man lang inayos ang pagtinda. Hindi na niya, tawag nito. Hindi niya si Renimit sa akin, itinakas talaga. Na meron sa March 19, birthday ko. March 19, birthday ko.
Sabi ni Sir Jaime Vera ay sagot niya na daw yung ano, yung inumin at pulutan. Apa, pobreng worker, welcome. Salamat po, Tita Aw. Sabi ni pobreng worker. Tay Robin, kumusta Tay Robin? Nag-live po kayo kanina? Yo, Tatay Ruben. Ano? Tatay Ruben, andiyan ka ba? Message mo ako, Tatay Ruben. May tatanong ako sa'yo. Hindi ko makita yung account mo eh. Sige, wag ka mag-alala, di ako makakarating. Hindi, bahala ka sa buhay. Sir Raymond, hello, Sir Raymond, kumusta po? Tay Robin, sabi ni Tita Aw. Maghahanda nga ako noon. Kayo lang ang bisita ko, yung Team Boom. Marami ako ibang ayain. Bibidyo okay tayo rito sa bahay. Raymond Ching, shoutout, sabi ni Tita Aw. Kuya Robin, Miguel shoutout, sabi ni Sunny Sen. I wanna say goodbye. Oo, naka-live ako kanina. Anong tanong mo, Mabi? Tay Robin, sasama ka daw sa ano? Sa Kalamba? Kalamba ba yun? Ano pa ni? Kalamba. Gusto ko lang mag-basketball or mag-billiard. Sanis. Hindi wow. Tita Aw, may love shoutout po. Tay Robin, sasama ka sa Kalamba sa 12. Nagbiyahe ka kanina, pwede? Hapon. Kanina, ba't nasa ano ka? Garahean? Nag-ano lang ako, nag-video-video lang. Video ko lang bro. Titaw! Shoutout po, Titaw! Di ako makasama, ninom ako sa kasal, yun lang. Okay lang tayo, Robin. Ay, Daniel Poson, shoutout. Kanina pa Tita Aw, na mo lang binati. Husay mo, Manoy. Manoy. Daniel, shoutout. Mami, thank you. Umayos ka, Manoy, Mabi. Isasako kita. Hello? Sabi ni Kuya Sani. Welcome po, Sani. Diyan ako pa-share sa live mo, Tatay Robin. Pasensya na kayo guys ha. Team Boom sa kung hindi ako Tulog nakapasya. ako na. Tulog ako nag-live si Tatay Ruben. Tulog pa ako nun. Nakakapasya sa mga live nyo kasi alam nyo naman, busy tayo ngayon. Wara kang biyahe. Welcome po, Sunny. Tol, out muna ako. Natutulog lang ako saglit. Nilalagnat kasi ako. Kagabi, salamat sa inyong dalawa ni Tol Mami. O sige, Tol, pobreng worker. No problem. Sino na-scam? Yan, si Tol, pobreng worker. Tay Robin. Na-scam ng 50,000 ng kanyang kumpare. Thumbs up po sa coming premiere. Tita, babaan nyo po. Ano natin, pin natin tita. Or ibaba po. Binaba mo na po tita. Bubulol na ka. Makibaba po. Pin ko po tita. Ay, DC Lotso, shout out. Char channel. Oy, Team Mayor, sinusugod na naman tayo ng Team Mayor. Selena, shout out. DC, Kuya Mark. Oy, DC Lotto, thank you. RG, shout out.
Ala, sugo, locho, sago, attack! Rest lang, pobreng worker, din grade ulit. Kaya mo yan. Oo, tita, kaya nito, pobreng worker yan. Nandito lang naman kami. Nahiya yung manghiram sa akin. Team Mayor, Miguel, shoutout po, salamat. Shoutout me. Uy, Villamor. Mix Villamor. Oh, marami akong kilalang Villamor. Mix Villamor. Mga taga-tusa. Locho, hello. Elisa Manuel, hello. Sige na lang, Villamor, taga ano? Ang bilis ng comment section ko na naman. Atatatata. Easter Summer. My Queen. Oh, marami akong kilalang Villamor. Sir Eric. Lochu. Chiri. May naging girlfriend ako, Villamor. Rebecca. Ren. Ha? Ay, Christine Smile. Tagay hanggat may atay. Ano ka? Minsan lang nga ni mag-inom. Ngayon lang kami nag-inom. Mula nung napunta kami kay 12 Project. Hindi ako gano'ng giinom. Hindi ako mahilig mag-inom. Ang ano ko, nasa utak ko, maghanap buhay. Eh, may lakad yung isa nung kanina. Hindi ako nakapagtinda. Bilis ah. Kapitana Mayla. Ay, thank you Ma'am Mayla sa inyong pasugod. Ren, shout out. Thank you so much, Ren. Yung kilala ko sa Team Mayor na talagang kilala. Si DC Lotto, si Ren, si Jamil Watamama, si Christine, si Rebecca, Elisa Manuel. Yan, madalas mga pumasok yan. Lotso. Ito si DC. DC Canton. Canton? Ayos siya. Bigyan kita ng ano, jacket. Ay, gagi. Layo, di ko mabasa. Mabilis nga. Kaya pag ganyan, pre, pupunta ka sa Chrome. Di. Hindi ka maro sa... Mahaba yan. Pag binagala mo, mahaba. Hindi. Pag binagalan mo yan, ang dating yan dyan, dahan-dahan lang. So, mababasa mo siya. Oh, danda. Hindi siya agad papasok kasi dahan-dahan siyang... Pero sila naka-comment na. Pero dahan-dahan lang. Aisel, hello Aisel. Eric D, shout out. Gusto mo, para mabasa mo lahat, lumabas ka. Ito. Soti Alcalde. Nilike mo ba yan? Hindi yata nilike yung live mo eh. I-like mo muna. Hindi ko pa tanong. Like mo muna. Oo, pala. Yan. Punta ka ron. Hindi doon. Dito. Ito. Dulo. Yan. Dito. Tapos punta ka dyan. Oh. Para makita mo sila na mas marami. Gagi may ads. Yeah, para may ads. Ma-play yung ads. Oh, di ba? Ay, shout out. Migs, shout out sa'yo, Migs. Christine Smile, shout out. Oy, 14 viewers. Thank you. At 40 thumbs up. Nay, wag gawas para mabasa sa kalsada mong hanapin. Sabi ni Kuya Sam. Basta yan, si Kuya Sam. Bumagal yun? Ha? Bumagal? Hindi. Ano lang, mababasa mo lang doon. Na ano, yung mas marami kang mababasa kasi doon. Kesa dyan sa ano. Sa live. Kung gusto mo bumagal sa ano ka, sa Chrome. Chrome ka pumunta. Isa tinuro ko sa'yo kanina. Joke. Install ko na yung YouTube studio ko.
Salty, mega love shout out. Desi Canton, mega love shout out. Back to base muna kami, Kuya. Enjoy. Sige po, Christine Smile. Thank you. Grace, shout out. Soriano. Yung kita moderator. Thank you so much sa inyo po. Maraming salamat. Kapitana Myla, thank you po. Maraming salamat po sa pa-attack. Tita Au, love you. Elizabeth, shout out. Elisa, shout out. Elisa De La Torre, shout out. RG ba yan? RG King, shout out sa RG King. Myla, thank you po. Salamat po sa pasugod. Kuya Sunny, thank you. Ano? Sat, shout out sa'yo, Sat. Tita Mami, maraming salamat. Parating na yung dalawa. Uy. Oh, when I say goodbye. Pati yun. Tita Mami, thank you. Kuya Sunny, thank you. Ang hirap basahin itong pangalan niya, no? Isat Trikat Sib. Ang hirap mo, Sunny, sa akin. Sabi ni Tita Mami. Tita Mami, maraming salamat po. Pulutan. Harap mo sa akin, Sunny. Shout out.
Ang lakas gumita ni Pobreng Worker. Sinayang niya lang dun sa tao na yun. No? Imabi na. Baka ano yun? Baka napanalunan niya lang din yun. Yung pera niya talaga yun. Pero talaga niya? Mm-hmm. Ako, hirap nun. Pera niya yun. Ang daming pera nun eh. May ganun akong pera, hindi ko mapahiram kagad ha. Lalo't di ka naman din ganun. Reklamador mo, no? Hindi kami kasali sa usapan. Ay, 10 viewers. Thank you. Nagre-reklamo si Kuya Sani. Wala na. Marisari, matulog ka na dyan. Ito, Nasa duty yata yan? Tamsakan mo muna yung yung upcoming ko. Kung Salamat ayaw kay mong, Irap. malintikan. Yan na nabuksan. Sat, thank you so much, Sat. Uy, ano ba ko pala? Tita Mami, shoutout po. Yan po, may upcoming ako. Ano yan? Ano yan? Testing lang yan. Sariling upload. Pasok ka dun sa kay Kapitana Mayla. Para pag ano ka mamaya, atakin ka. Sabi mo, Team Boom. Kapitana Mayla. Saan yun dito? Baba mo yung link. Hindi, wag mo. Naka-live yun eh. Ito. Kapitan mo. Search natin. Search mo. Tapos mag-comment ka ron. Galing ka, Team Boom. From Team Boom. Para mamaya pag nag-premiere ka. 2-4 ba? Ha? 2-4 premiere mo? Oo, let's go. Dapat ginawa mo na last race. Naisip mo na yung Puro ka save na eh. Hindi, naisip mo na yung Kasi kula ako mong putik. yung ads. Naisip mo na yung ads mo. Ganito ginagawa ko eh. Pag nag-ano ko, nag-people na ako. Pag team mayor, papasok ako dyan. Kasi maliban na dun sa team boom, kilala ka na dun sa team boom.
Mas mapapansin ka ng ibang group. Natatawa ka dun sa kay Kulaog eh. Walang allegedly eh. Nais sa iniyaan na tabi ang tagay ko. Tabi ano? Dan mabi premier mo. Anong? Sige, puntahan ko mamaya, mabi videos mo. Sabi ni Tita Mami. Sarap manood niyo ng mga Jowa mo? Hindi. Wala sa live ko to eh. Hindi ka naman siya
Dan subscribe, Mabi. Sir Polikit. May ano siya? May ano siya? Sir Polikit? Oo. Hindi. Ano lang Wala yan? siyang ano, wala siyang ano. Sir Polikit, ano yan? Ng Kabunuto. Sponsor yan. Yung kasali ako sa Team Doncella nun. Sir kasali. Pulikit, shoutout po. Maraming salamat. Ah, Hoy, Pot, shout out. Harang. Thank you so much sa... Ay, Harang. Yan, Pot. Laro mo? maraming salamat, Team Boom. Sa mga radya, maraming salamat po. Listen. Ay, may gagayahin akong ano. May gagayahin akong personality sa internet. Nala magin. Ngat Mark. Ha? Ngat na naman buto. Pot, shout out. Pot, shoutout Pot. Sats, shoutout Sats. Ano, sa ano mo? Patro. 4. Uy, Satsuki Cat Sheep. Galastas. Hindi kita pala ako dito. Satsuki, I already Watching. subscribe to your channel. Tagalog siya eh. Ewan ko kung gumagamit lang ng translator. Nag-ano yan, translate yan. Ayan. Para maintindihan mo. Bakit pa siya? Kahit di sa'yo to. Sa'yo pala to. Inom ko lang. Ha? Inom ko lang. Sa'yo ano ba? Mahirap mag-iinom pag dalawa lang kayo. Gaganong-ganon lang yung baso. Pangalawa na yun. Gagano-gano lang pa, so nagkakalimutan pa. Dadalawa lang kami, nagkakalimutan pa. Uy, ito yung sarap nito. Hindi mo na yung bola. Puto. Lenly, shout out. Pot, shout out. Satsuki, dati na pala tayo magkano. Si Lenny, nagkukwentuhan lang naman tayo dito. Magkaroon ka kasi, mag-open ka ng topic para ano, masaya ang kwentuhan natin. Ika mami, walang daya to. Walang daya po. Mukha lang nagdadayaan. Work ako. Ano kaya ka ba? Takas nga lang. Nasa work daw siya? Ay, sige Lenny, mag-work ka muna. Akala ko naman wala kang work. Okay.
DJ Ruben. Brand new banger. We're jamming with the hottest disc jockey. Exclusive on New Mix. This DJ is breaking all the knobs off. Let's go, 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 go. Hot shit, hot shit. Here it comes. DJ Jazzy. Hoy, Greg. Ano, Greg? Belated, Greg. Hintayin mo kami dyan. Shout out, Greg. Greg, oh. Greg, basahin mo, Greg. Greg, nagpaalam na ako sa amo ko. Oh. Ito, pre lang to ng ano, sa cellphone kong binili. Oh, Oh, yung pre ng ano, ito. Yung, bumili ka ng bago, cellphone? hindi, ang tagal na. Yung cellphone na yan. Ah. Ah, may previous, ah. Yung, Oh, Greg, tagay mo para sa'yo. Kay Mark ka tatagay niyan. ay, inom kulong. Kakainom mo lang ba? Ay, hindi pala sing, natatandaan pa eh. Greg, isang tagay para sa tagumpay. Magkano yan yung coke na yan? 35. Yan lang sa court. Japan quality. Ako na, sagot ko na yung coke. Doon na sa court. Sa may court lang. Ang ganda yun. Diyan lang! Baka maligaw ako. Oh, ano, bata.
Hi, Greg. Thank you so much, Greg. Put, thank you. Manawagan ka na lang, Mabi, pag nawala ka. Sabi ni Tita Mami. Di ko alam yung ano, Yung yung password ng gate. password. Tayo. Pati gate may password. Kala mo Malacanang, ang samulag na yan. Kahit di naman tayo dalawa. Alin? Uy. Lagi na lang pinagsaselosan siya. Bakit ka? Sa akin naman ba siya?
Kahit di naman yung dalawa. Tita Mami, kamusta po ba dyan, Tita Mami? Uy, nalulublog po. Kahit di naman tayong dalawa, ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya? At bakit di na lang ako? Asa siya, no? Ay, maraming salamat sa ano ha. Sa mga nag-thumbs up sa aking upcoming premiere. Ano oras ba? Yan, mga alas 4 yan. Ngayon, alas 4 ng hapon. Ang aking premiere. Kahit di naman tayong dalawa, lagi na lang pinagseselosan siya.
deserving mabigyan ng konting blessings. Uy, pali, Mag-comment ito. ka lang dyan sa comment section. Bakit? Tasan ba to si... Walong taon ang nakalipas, nahulog ang binata sa pugat ng mga vampira at akala niya ay mamamatay na siya. Pinagustuhan siya ng mga narina ng mga vampira. Pinutol niya ang kanyang Kahit pangalan. di naman tayong dalawa, Sa kapangyarihan sa kanyang katawan. lagi na lang pinagsasalasan ko. Nang magising siya, nakita niya may mga numero lumulutang sa ibabaw ng ulo ng bawat tao. Hanggang sa magpansin niya isang insekto ay may ganap na pareho pero sa ibabaw ng ulo. At pagkatapos noon, ang insekto iyon ay sinagasaan at namatay. Doon niya lang naunawaan na ang mga numero ito ay talagang countdown ng nabibilang oras ng buhay ng isang tao. Sa araw na iyon, tulo siya sa isang kantin at hindi inaasahan na lumasan niya kaya niya pagkita ang talaga ng mga antimong bagay. Itong isang to, ah. Tingin ka lang. Mukhang maganda. Galing sa 16th century. Mukhang malaki talaga nito, ah. Tingnan mo ang powers ko. Akala pati mga bagay nakikita ko na talaga. Mysterious pa naman ito. Ay, Greg, shoutout. Yo, magaling ka bumili. Ang cheap pendant na yan ay galing sa 5th century. 5th century? Parang hindi naman. Pero maganda ang pendant na ito. Bagay sa akin. Magkano ba ito? 3,000 na lang. Iyo, magbibigay ko ng presyo. Dapat tumawad ka din. Di ba tinulungan yun? Ano? 300? Seryoso ka? 300 lang? Sige, wag na. Sige. Sige na. Kunin mo na to. Ang bilis ng malo. Ang pendant na yan ang mura ko itong nabili. Parang gagawa ng tingnan. Ayos lang tumingin. Pero bawal hawakan, hindi mo mababayaran kapag nakasira ka. Excuse me, sir. Bibigyan ko sana ako sa iyo. Ikaw? Sa itsura mong yan, ano naman ang may bebenta mo sa akin? Isa itong rare Jeep Penta. Siguradong wala man ang santing ang manok to. Mabuti, bebenta ko to sa purang halaga ng iyo. Itong dala mo ay tunay na antique nga. Maganda siya. Kaso nga lang dito rare. Saka yung design niya masyado modern. Kaya bibili ko ito ng 50 piso. Kunin ko lang ang pera. Kala mo ba maluloko mo ako? Ano pinagsasabi mo? Malaki na nga yung binili ko presyo sa'yo. Ang item na ito ay galing pa 16th century. Pangalawa, hindi modern ang design nito. Pangatlo, 100,000 ang halaga nito. Kung ayaw mo kunin. Hindi ko inaasahan. Madaming alam mo pa. Teka lang. Sige, kukunin ko na. 100,000. Diba? Bibili ko yan. 100,000 resale! Gamit ang pera ito. Papagaling ko na si Mama. Sisiguraduhin ko din na magsisisi si Sophia at Noah. Parang mas matapang tong maliit sa malaki na. May rare items pa Sa malaki kayo? di ako nalalasing dito. Parang ano eh. Kamusta sugat mo? Gusto sana kitang dalhin sa ospital, pero malis ka agad. Hindi na. Ayos lang ako.
Dalawa lang kasi So, tayo. tumalab lang. Dalawa lang tayo eh. Diyan, sakto lang. Isang oras niya. Please, dahil naging mabait ka din sa akin. May sasabihin ako sa'yo. Maubos ng oras mo. Ano? Maubos? Oops. Ay, Eugene, shout out. Sige ka ba? Harang. Oops, Thank you sa harang. sabi ko paubos. Maya-maya lang pwede kang mamatay. Una, hinawakan mo mukha ko. Ngayon naman sabi mo mamamatay na ako. Hinahabaan ko lang pasensya ko sa'yo dahil nabubukitan ng di sinasadya. Pero sumasobrang na din ata kayo. Mukhang gusto mo pa nga atang manghingi ng pera. Sinadya mo rin atang pamilya ko. Tama ka, di ba? Scammer ang tawag sa mga tulad mo. Bahala nga kayong dalawa. Anong hinihintay niyo? Alisin niyo na siya dito. Hindi ka lang kondisyon ng pasyente. Kapag nilabas natin siya dito sa ICU, manganganib ang kanyang buhay. Kapag hindi natin siya inalis, magwawadasan siya ng pera. Pero babalik ang anak niya. Ang batang yun, saan naman siya kukuha ng pera? Sige po, naiintindihan ko. Ilabas niyo na siya ngayon din. Ilipat na dito sa Mr. Cole. Kilala niyo ba kung sino yun? Ang banay na anak siya ng mga Cole. Mahirap kalabanin ng pamilya nila. Ano ginagawa niyo? Ikaw ba ang anak ng pasyente? Sakto, firmahan mo to. Lilipat namin siya. Bakit naman? Critical ang kalagayan niya, kaya bakit niyo siya ililipat? Anong klaseng doktor kayo? Huwag ka nagagalit. Hindi ba't wala kayong babayad? Dr. Bell, anong nangyari? Akala ko ba handa ng kwarto na gusto mo? Kaya nga, kapag may nangyari kay nawalahan dito, malalagot kayo. Pasensya na po. Ano nangyari? Diba sabi ko palisin mo sila? Iyan, ikaw na naman. Balik talaga ang mundo. Nanay ko ba yan? Makahiga dito sa ICU. Dr. Bell, gusto kong palisin mo na itong mag-ina na to. Bukas mag-donate ako ng dito sa ospital agad-agad. Huwag kang maglala. Hindi kami charity dito. Kung hindi ko kaya magbayad, umalis na lang kayo. Ni 100? Wala nga. 100,000 pa kaya? Nakalive si Kuya Elmer. Wala naman. Nalulungkot sa akin. Kahit ang oras naglalagay. 1,000 sa bawat tuhod. Ano? Ano bang hinihintay niyo? Security! Security! Sino nagsabing wala? Tingnan niyo to. Sapat na ba yan? 100,000 di ba pang gastusin? Para dito sa ICU. Tingin mo ba? Sapat na yung pera na yan. Yes, sinabi ng lalaking yun. Mukhang totoo. Kung hindi ako nakinig sa kanya, nangalis na sana kami kanina to. Sa bilis din ang pagtatakbo, siguradong babangga ito. Ikakamatay ko. Isabella! May naiwan ka. Hindi sa akin yan. Parang naiwan doon na lang kanina. Oh, notice? Liam Smith at Emma Scott? Grace Hospital? Di ba isa yan sa corporate hospital sa atin? Pumunta tayo sa Grace Hospital. Kailangan natin magpadali. Gusto mo pakilala pa ang lalaki yun? Kahit na malaki ang perang dala mo, siguradong kulang pa din yung pambayad mo sa ICU. Saan ka naman maghahanap ng dagdag na pera? Sa akin siya kukuha ng pera. Sino ba sa inakala mo? Miss, Director, hindi ba? opo, matagal na ako nagtatay. Tahimik. Simula ngayon, tanggal ka na. At ikaw, tanggal ka na rin. Ang Luis ko ba nagsasampa ng kaso? Laban sa mga taong nabanggit ko. Kulong sila. Ilipat niyo si Emma Scott sa pinakamagandang kwarto dito. Ibigay niyo sa kanya ang gamot at arba na kailangan niya. Kailangan bumalik siya. Kapag nagawa mo yun, ikaw ng bagong director. Sino ka ba? Bakit ka nangingialam dito? Ikaw ba si Sofia Young? Ex ni Liam? Ikaw ba yung babae? Mukhang pera. Ano ka ba ni Liam? Mega love, shout out, Mabi. Siya ang hindi ko na-news ko. Kailangan ko lang palabas sa kanya. Ipapakilala ko ang sarili ko. Ako si Isabella Lewis, CEO ng Lewis Group. At ako ay kasalukuyang asawa ni Liam. Paano nangyari yun? At nagpagmana ng Lewis Group? Paano nangyari? Makakilala kayo? Tunay lang yan na bulag na talaga. Mabuting tao si Lia, pero binabayaan ko siya. Pero, mahirap lang siya! Anong makita mo sa kanya? Wala akong dapat ipagpaliwanag.
Nakatagda ako ikasal sa kanya. Maraming salamat sa pagligtas sa buhay ng aking anak. Si Isabela ay magkakaroon ng magandang kabanalan. Ang kanyang kinabukasan ay kasagana. Subalit magtungtong niya ng 30 ayon sa hapon ay sa problema. Iwasan niya ito. Umuwi na siya ng mamayama. Paano ito may iiwasan? Wala nakakalap ito. Ang taong nakatakda sa kanya, ang tanging makakatulong sa kanya. Mukhang ang mula sa akin ay nangyari na kanina. Siya ang itinakda para sa akin. Kaya naman pala, bigla ka nilang magkapera, lumantik kasi sa mayamang babae. Hindi na sana na ito kapag nilaking pamandin. Miss Isabela, kahit si Daddy hindi ako sinasampal. Sir Eugene, shoutout. Magandang hapon, no? Subukan mo bang magsalita? Isang tawag ko lang kaya ko ipasara ang kumpanya niyo. Tandaan mo yan. Mabuting tao ang asawa ko. Pero ibahin niyo ako dahil hindi ako nagpapatawad. Ako yung tipo na hindi natatahimik hanggang di nakakaganti. Subukan niyo pumalag na makatingin kayo sa akin. Intindihan niyo ba? Mahal, ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Umayos ka. Sa sakit ko. Sinakit mo ang buhay ko. Wow, naglalandian pa talaga kayo sa harap ko. Kaya baka nakakalimutan mo, hindi pa tayo divorced. Sofia, tama ka. Hindi mga tayo komisyon tayo. Divorce na tayo, Whitehead. Gusto kong iwalayan para dyan sa mayaman mong kabet. Hindi ko kayo hahayaan, hindi ba't mayaman ang kabet mo? Bigyan mo muna ako ng 1 milyon. Ay hindi, 3 milyon. Saka ako magkikipag-iwalay sa'yo. Sofia, sumusobra ka na ata. Yun lang ba? Magbabayad ako. May 3 milyon sa court na to. Ulit, lubayan mo ng asawa ko. Laking nakasipsip sa yaman ng babae niya. Teka lang, Sofia. Kaya nasaan tayo? Inubos ko ang lahat ng iwan ko. Lahat ng pagod at pera, pinuhos ko yun lahat sa'yo. Naging mabuting asawa ako sa'yo. Hindi na may sakit si Mama. Wala ka man lang pakialam. Kasama Maganda rin kinikita mo sa mga challenge, pre, no? Sige na. Sa mga challenge. Hindi. Sakto lang. Sisiguraduhin ko. Swerte Wala lang ako kaya nasa nakasunod sali. sa mga challenge niya. Mahal, may problema ba? Whitey ko kasi, ano lang, di ba ka lang talaga. Sa tayo dalawa. Kaya huwag kang mag-alala. Pera, babayaran ko din agad. Hindi pwede. Hindi mo kailangan malis agad. Ano naman ang nangyari ka dahil sa mga nakapagsabi na Yung Team Dulcelia. Ang ano ko. Yun, si Rowel Polikit. Sineryoso mo. Sponsor yun ng ano, Team Dulcelia nun. Team Kabonoto. Yung pumasok kanina. Sana may magpalipad din sa akin. Kaya makikilala mo rin yan pag talagang nakasubaybay ka sa mga kilalang vlogger. Sila Kanuto, Idol Japper, no, kay Kuya Noli. Yan si Kuya Noli. Pinapanood ko yan, napanood ko yan doon. Tapos, sponsor pala yan ni Sir Jaime. I-sponsor pala si Sir Jaime rin doon. Jaime Vera. Tapos, nung nakasali ako sa challenge, na curious si Sir Jaime Vera. Tumawag sa akin yun, si Sir Jaime Vera eh. Parang halos, parang kamag-anak parang namin yan. Sa side namin, yung apelido ni Mama. Parang kamag-anak pa namin. Tinanong ako, bakit kilala mo si ganito, si ano yung taga dun sa Limbuan ko. Si ganito si Jarwin, Erwin ba yun? Kilala mo ito? Sabi ko, kilala ko. Nagtanong-tanong pala siya ron. Kung kilala ko. Yung sabi, kilala ko niya. Kaya hanggang ngayon, nakasuporta sa akin. Si Randy. Ano rin pala yan? Nakakalapit na pala kayo nila si Rahime, no? Oo, malapit lang doon sa lugar nila. Yung inaanohan nila. Tsaka yung apelido namin, tsaka apelido niya. Sabi niya, parang ano, parang Parang similar. kamag-anak pa. Parang kamag-anak din. Kamag-anak. Kasi yung binanggit niya ng tao na yon, si ano, yung taga Limbuan ko. Ano pa namin yun, mga kamag-anak namin sa ibang Kamag-anakan niyo pa. kamag-anakan na Baka nga, maaari. Kamag-anakan pa namin. Kaya, sabi niya sa akin, Maaari ikaw, nga. maray. Sabi ko, "No." Tinanong niya ako niya, nag-usap kami sa messenger niyan eh. Sino ba si ganito? Kilala mo si ganyan? Sabi ko, kilala ko po yan. Yung binanggit niya ng lalaki. Eh, kilala ko yung mga lamata. Eh, kilala ko yan. Ano ko yan? So, bata ko yan dati nung nag-aaral ako sa Limbuan.
Tapos parang nag-ano siya, nagtitingin ng mga background. Nag-iisip nga ako ano eh, pati. Pag may pera ako, di ba ikaw, namimigay ka ng mga, ano, ng mga prutas. Ngayon, ang gagawin ko, magpapa-pre-ride ako sa mga senior at saka mga estudyante. Oo, maganda yun. Pera ako. Oo, maganda yun. Eh, pag wala akong pera, di wala. Maganda yun, may cellphone ka maganda, pang video. Video ko, no? Pang video mo, kahit pang YouTube mo. Di ba, bumili ka ng, lagaya ng ano, cellphone, Oo. yung nakaharap dito, habang nagbablog ka. Mga ano dyan, so mga ano natin dyan, mga bagong pasahero. May biyahe tayo papunta. Saan ba yung biyahe mo? Blooming Treat. Blumentritt to Bayan. Bayan to Blumentritt, libre kayo lahat. Kahit naka-video yun, tuwan-tuwa yung mga, tuwan-tuwa yung mga yung mga pasahero mo, libre tayo, libre. Kaya pa-subscribe na ako sa YouTube ko, ganito, ganyan. Ang ganda yun. Ang yan naisip ko, kaya lang, siyempre, hindi ka naman magagawa yun mag-isa. Hindi, unahin mo muna yung ano mo, makaipon ka naman. Pag nabayaran ko na yung mga ano ko, traso ko. Kahit ako, nung nasali ako sa challenge talaga, kahit na may nanghihingi sa akin, nangihiram ng pera, hindi ko talaga pinahiram. Inipit yung pera. Kaya unahin ko yung pampuhunan ko kaysa yung tao na, totoo, tumulong sila nung nasa challenge ako. Nandun tayo, tumulong kayo. Pero, siyempre, ikaw yung may hawak ng pera, unahin mo sarili mo. So, yung sinabi sa akin ni Idol Jack, kahit si Idol Japper, sabi sa akin nun, Mark, nung gusto kami na nandun ako sa Bukana, Mark, pag once na sumahod ka, mga ganito, gamitin mo sa tama yung pera mo. Huwag mo isipin, kahit ako, huwag mo akong bigyan. Ayaw ko niyan, ayaw ko ng pera mo, bibigay mo sa akin, ayaw ko. Unahin mo sarili mo. Yan, sabi yung Japper is na ito. Nung nandun ako sa Bukana, ilang araw ko doon, 60 days. Sabi sa akin, sabi niya sa akin, nagkikintuhan kami yan, Dol, alam mo naman, Dol, ang pangarap ko talaga, ganito, makasali sa challenge mo, makaito ng may nagamit sa December, pagpuhunan sarili ko. Sabi, hindi, kaya tuntua sa akin yan, kaya yung motivation ko ba na gusto ko makaipon ng dollars ba na para sa sarili namin, siyempre para sa pampuhunan pang December. Tuntua yun eh. Sabi niya sa akin nun, man, pag Siguro magagawa ko yun sa sa next pasukan. Ngayon, magbabakasyon na kasi ngayon. Ano ka lang ngayon? Mag-ipon-ipon ka lang, patagalin mo lang yung pagdadrive mo yung... Siguro ngayon ngayon kasi nagbabayad pa ako nung nasagi ko eh. Hindi, unahin mo cellphone. Adi. Kung yan ang gamit mo, wala pangit. Malabo ang boses. Hindi, may maririnig ka naman, pero hindi yan yung tipong Hindi, malinaw. bibili ako na lang ng mic pang samantala. Ganun din yan, padi. Kahit may mic, ganyan din ang cellphone ko. Yan, Kahit may mic? Yan, ang cellphone na yan. Ginamit ko yan. Pangit yan. Ugong-ugong yan. Kala mo yung nasa loob ka ng kuweba. Yung tunog niya, parang kinakain. Pangit. Kaya Sinubukan mo na mag-mic? Dyan So ito, ginamitan ko na rin ng mic yan. Ang pangit. Parang nasa loob ka ng kuweba na nagsasalita. Umuugong. Ganyan. Ay, ganun. Pangit. Hindi, pang samantala, wala pa akong pili cellphone eh. Pag gumamit ka niyan, Mas mura naman ang mic, magkano lang yung mic. huwag mo habang saglit lang. Dumami pa. Mas mura lang naman ang mic. Hoy! Nandito na pala yung mga... Nako, di naglabas si Mark. Dito na. Bahala siya lang.
Wala pa tita mami. Wala pang, ano, hindi pa start yung premier ni mami.
Si Margie, shout out. Kuya Mark, yo, waray. Hindi na hapon. Kasi kasuki pala to. Oh. Si Ate Margie. Kasuki Mark Official. Dati hindi kita pala ako sa'yo. Ito, oh. Dati hindi kita pala. Si Mabi TV sa'yo. Oh, naka-live to. Kaya na ba ito naka-live? Nagpapap sa akin to naka-live siya. Kaya lang pagtingin ko, uploaded na. Mag-alarm na ako. Bukas. Kuya, vlogger din ba? Vlogger din po ba ang kasama? Ah, Mami TV. Ate Margie. Si Mami TV yan. Vlog din yan. Marjan! Parang mga bubyo. Marjan! Oh. Bukas pa naman yung... Ano yan? Oh no. Wait, what did I do? Eagles go. Nesugana sana. Ay, sana sarap na naman. Ang ingay mo na naman. Wait. Sabi. Yes, sana channel, shout out. Ah, okay po. Dating dikit po. Salamat po. Kung gusto ko malo pa din sa Facebook eh. Ha? Yung ina-upload ko sa Facebook. Eh, kaya lang, hindi ako marunong sa Facebook. Upload lang ng upload sa Reels. Bahala sila dyan. Marjan. Facebook, magkano sa sa Facebook? Hindi pa ako sumasama sa Facebook. Hindi pa. Tulog yan. Hindi pa ako sumasama. Marjan, ano ba? Hindi ka talaga titigil. Umupo ka dito. Umupo ka dito. Umupo ka dito. Umupo ka dito. Eagle. Umupo ka dito. Dito. Yes. Sa'yo ba nagsira niyan? Ikaw lang yung nagsira niyan. Yeah. Eagle. Yeah.
Wala ka assignment, Mark John? Dapat ano, gawa ka ng assignment mo. Wala assignment yan kayo, mabilis yan gumawa eh. Try ko nga mag-live. Oh, I want to pepper boy. Thank you. Eagle. Saan ka na naman pupunta? Saan ka na yung towel dyan, ate? Impan yun natin. Okay na nga. Okay na. Okay na nga. Okay na. Oh. Ambi ba yung panyo? Ano ba yan? Elephant. Ito. Bird. Elephant. Ano ito ng bird? Tara sa mong bag. Eagle. Elephant. Puro ka. Rason sa bag ko. Ano ka na? Ano? Ikaw atong habol itong dinosaur ka. Taas. Hindi kayo naantok na ako. Sige. Here. Here. Wait. Now, what? Wait. Swim. I swim. Swim. Seryosohin ang kasukasuan mo. Baka huli na ang lahat. Kapag mas namamaga ang kasukasuan, mas hindi ka komportable. Kapag araw-araw mong ginagamit, Ay. Kalito. Tita Mami, shout out po. Thank you po. Sige po.
Adios sa iyo. Sa mami, thank you po. Thank you. Happy. Broken, eh. Inano mo to? Sinira mo. Wala na yan. Sira na. Uy, malapit na to. Pati. Oh no! What pumpkin? We go here. Right here. Spiky. Pumpkin. Eagle, no pumpkin. What did you do? Eagle's still running. Oh no! Eagle wings. Margaret's upstairs. Pangat na char. Ang mahal na agad. Parang pwede ba yun buy one take one eh? Eagle! Wala talaga talaga ang bagay na yan. Tapos ibibigay niya pa sa daddy mo. Paano walang kaya mga bisita dito? Kaya, sa puso. Hindi pa kayo kasal pero pinagtatanggol ko na siya. Hindi mo ba naisip? Ang posisyon mo sa pamilya niyo ay talaga. Kaya man lahat tayo. Pero magkakataon para may mapakalanan ka. Oh no! Eagle! Anita, mali mo. Bakit? Si Kapitano. Oh no, we didn't hear. What the pumpkin? Broken? Eh, binoken mo lalo eh. Ngayon papaayos mo? Eh, galing mo. Spam yata ako kay Kapitano. Hindi ako nakikita. Ha? Kay Kapitano, spam ako.
May mga moderator to eh. Isa. Babies! Mommy! Yeah, chicken! Chicken! Help! Oh. Mm. Isa. Try ko nga mag-live. Kung ipapasok. Live ka na. Maganda ako. Ha? Maganda ako. Tingin ka na. Try ko lang mag-live. Hindi mo dyan oh.